Hello guys, today welcome to my channel na PH Gaming and thankful po ako sa inyo guys sa original na link itong GTA PH Pinaya mod pa. Yung link po sa description na po, dun sa description ng PH Gaming. Tuturuan ko po kayo kung paano i-download at i-install yung GTA PH Pinaya mod pack. So, wag natin ito patagalin guys. Let's proceed to the tutorial. Hello guys, welcome back dito sa dito sa PH Gaming. At tuturuan ko kayo kung paano i-download yung GTA PH Pinaya mod pack. Kaya yung link po nakikita ko sa description doon sa PH Gaming, doon sa may link ko. At nandito na pinlink ko sa notepad. Gagawin ko po ay i-open ko lang ito. Yan. Open. Yan. Tapos pindutin nyo po yung green. Yan. At may download po yung GTA PH Pinaya mod pack. Yan. So guys, natapos ko na po i-download yung GTA PH Pinaya mod pack. Successful po yung pag-download. At ginano ko na rin po yung Saka, let's begin to one tutorial. So guys, nandito naman po ako dito sa Achiever at i-download ko na rin po yung .com Rockstar Games GTA SA OBB, saka yung GTA PH Pinaya mod pack by Roland Perkita at ang GTA PH Pinaya Pipiga. Una natin install ay itong OBB. Install natin siya dito. Tapos pangalawa ay i-extract natin ito. Itong GTA PH Pinaya mod pack. Ayan natin siya, i-copy na lang natin siya. Get na lang. Extract na lang natin pag yun mahirapan. Kuha natin ay minis na password. So, ang password nito ay GTA PH Pinoy ako. Yan. Yan. So, matagal po siya. Hintayin lang po natin siya. Yan. Tapos na po siya. Tapos gagawin ko po dito sa RAR ko. Ikakat ko po siya kung sablo ko yung GTA PH Pinaya ko. Kakat ko po siya. Ito po ang Christmas tree mod sa Bunny Alaway mod. Ilalagay ko na rin po yung link do sa description po. Saka yan. Tapos gawin natin ay punta tayo dito sa .com Rockstar Games. Yan, may mga player po siya. Yan. Tapos punta naman tayo dito at TextDB. Tapos GTA 3. Yan. I-re-renew GPU na po. Kapag ito na pong training, pag add na naman po yung yung CPU no, yun na kayong akin. Yung CPS ko. So, yung CPUS ko pala ay mali. Saka, buti nalala ko yung pag-add na rin ang nalagay nyo ay itong example DST.
Kapag mali naman po ay ETC. ETC sa akin. Pag Power BR naman ang GPU, no, ang lalagyan ay PPR o PPR Mobile Power folder na sa TST. Yan. So guys, punta tayo sa Rockstar GTA at Text TV po tayo, tapos gawin nyo, i-rename nyo po, ganito. Para di na po kayo mahirapan, gawin nyo po, kunwari nasa una kayo, ETC, yan, ganyan. So, gawin nyo ay copy na, wag na pipindutin ng paste, copy, yan. So, gawin nyo ay ganyan nyo, so, ganyan, pindutin yung paste, yan, para di na kayo mahirapan sa pag-type. Yan, tapos space, tapos GTA int, ganun na rin. Nagkamali pa ako. Tapos space, tapos rename natin. Pasensya na po guys kung marami yung di naman po ako nag-boot neto, si Roland Arquita. Kaya ko po to pinas kasi nga po nagka-problema po yung link ni Roland Arquita. Buti na ko pa yung link na nalagay ko po sa notepad ko. Kung hindi na nagka-problema, doon na lang kayo kumuha ng link. Yan. Ganun po. SD. Yan. Yan. So guys, tapos na po natin yung rename GPU. Kung gusto na po ilagay itong one optional graphics Skybox 4.0 to 9.0 OS. Yan, gawin nyo na po, i-cut nyo po siya. Cut. Yan. Cut. Tapos, ang panguli ay ilalagay natin to sa data. I-cut nyo siya para malagay sa data. Yan, na-complete ko na print po yung OBB. Tapos ang panguli po ay ang GTA PHP na ako APK. Yung APK po, nandun na rin po yung link. Pati yung Lab Radio Premium. Open natin siya at i-install. Yan. Hintayin lang po natin siya. So guys, successful po ang install at panibagong tutorial po, gameplay tutorial. Yan guys, nandito na po ako sa gameplay na po. At kung ano pa yung gusto nyo pong sync in, sync up, kung gusto nyo pong may ka-multiplayer kayo, kapag wala nga ka-multiplayer, ipindutin nyo itong offline. Yan. Tapos, start game, load game. At ipapaliwanag ko na rin po itong in the green sabre and po ay 2G. Ang rerouting the families, ito ay 2G. Kaya 2G po ang RAM ko ay rerouting the families po ako. Yan po yung tunog niya. Yan. Tapos tuturuan ko kayo guys kung paano i-open yung mga cheats dito sa GTA PHP na yung mod pack. Gawin na po ay etong daliri no, ganyan nyo. 4 saka 5. Yan.
Tapos, down nyo, ito yung mga cheese, lumipad, may pandaya, maglabas sa sasakyan, magpalit ng anyo, pampili ng baril, pormahan ng sasakyan, at pumili ng damit. So, tuturuan ko kayo sa pandaya, guys. Yan. Kung pipili kayo, guys, kung anong gusto ng armas, unang armas, pangalawang armas, pangatlong armas, dahil Tagalog lang po siya. At ang gusto ko po ay, halimbawa, pangalawang armas gusto ko, i-click nyo lang po yan. Tapos, yan, iba rin na po siya. Kung gusto na po yung, kung halimbawa, itong pipili, hindi naubusan ng buhay, saka, kung gusto magganap, pipili yung kaliwa o kanan. Ang gusto ko, halimbawa, gusto nyo hindi naubusan ng bala. At tuturuan ko kayo sa magpalit ng skins. Meron siyang may 4 siyang skinny Cardo, Dalisay, Jollibee Crew, ay 5 pala, Jollibee Crew, Skinny Looney, Skinny Casimon Dragon, at ni Rodrigo Duterte. So, ang gusto ko pong skin, halimbawa, si Rodrigo gusto na, pindutin nyo po tong check, yung icon. Yan. Ganda po niyan. Ang pogi na po yun, ano. So guys, nandito na po ako sa labas ng bahay. Tuturuan ko kayo kung paano maglabas ng sasakyan. Yan, 5. Kinikinig 5 sa maglabas ng sasakyan. Kunwari, gusto petty cup. Kapag may inanang pipitin nyo itong plus, saka ito, L1. Yan, halimbawa, tricycle o Yamaha Mio. O Joski Patok Jeepney. Yan. Tapos, kapag lumalapit po sa kotse, nagiging puti, gawin na po sa settings na ganito po. Punta kayo dito sa option at sa display shadow. Kunwari, yung gusto nyo shadow i-classic, kunwari yung car nyo naka-max, gawin nyo i-off nyo para di maging puti yung mga kotse. Yan. Ganyan. May anino ako. Yan, ganyan. Tapos, so guys, natapos na po natin yung mga successful. Mag-subscribe na po sa channel kong PH Gaming at ulitin ko po ang link po nasa description na po. See you again next time, guys. Maraming salamat sa suporta. Goodbye, guys.